Be, namatay na pala yung kaibigan mo, no? Ay, oo. Kawawa nga eh. Bakit anong nangyari? Eh, hindi naman kasi sasanay dun sa klima sa ibang bansa. Tapos, naligo sa snow. Ayun. Nilamig. Todas. Ay, ganun ba? Sana ba lahat ng lalaki ganun, no? Ano? Kapag nanlamig, todas. Kuya, pag umamin ba ako sa'yo, matutuwa ka? Oo naman. Single pa naman ako. Kuya, di nga. Oo, umamin ka na. Utang nga 50. Hi. Hello? Sino to? Ako to si Joseph, yung narito ng kaibigan mo. Para sa'yo. Nakakahiya naman. Ah, ikaw pala yan. Kumusta? Ito, okay lang. Ikaw, musta? Anong gawa mo? Ito, tinitignan ko yung mga pictures mo sa Facebook. Talaga? Nakakahiya naman. Eh, ang pangit-pangit ko kasi dyan sa mga pictures ko eh. Oo nga eh, sinabi mo pa. Honey, Oh, birthday kasi ni Jen yung kumari ko. Bukas. Imbitado lahat eh. Kasama yung ex ko. Okay lang ba pumunta? Okay lang yun, Han. Saka, ex mo na yun eh. Hindi mo na yun mahal, di ba? Di ko pa sure, honey. Tao po, delivery po. Hello, kuya. Kano yan? 150 lang po. Salamat, kuya lang. Ay, wait lang ma'am. Kulang po ito. 150 po yung 100 lang to. Oh, eh bakit? Kung ikaw nagkulang, siningil ba kita? Ha? Ha? Kuya, pabili nga po ako ng tuyo. Ilan? Isa lang. Wait lang ha. At ano ako sa tuyo? Iulam mo? Ay, hindi. Ilalagay ko sa aquarium. Tatanong lang naman eh. Malamang iuulam. Tuyo to eh. Tatanong naman. Kaya ba ako nito? Hoy, kuya. Bakit mo naman ako blinak sa Facebook? Paano na ito i-block? Ay, chat ka ng chat sa akin. Kulit na kulit mo. Eh, malamang i-chat kita eh. May utang ka sa akin eh. Gusto ko barangay kita? Ako pa talaga ipapabarangay mo? Ako stress na stress sa iyo eh. Sobrang kulit mo. Maghintay ka pupunta akong barangay ha. Papatawag kita. Mahal, may tanong ako. Hindi magtanong ka lang, ano ba yun? Kung manalo ako sa loto, ano ang gagawin mo? Aba, siyempre, kukunin ko yung kalahati dahil karapatan ko yun at saka lalayasan na kita na makawalan ako sa'yo. Ah, ganon. Oo, O ganon. sige, ito, 40 pesos. Oh, ano yan? Para saan ba yung 40 pesos na binibigay mo? Eh, nanalo ako sa loto, balik taya. Ayan, suluhin mo na, hindi na ako makikihati, halalayas. Aray ko ngani. Hi, Marites. Pwede ba ako maligaw sa'yo? Sinasabi ko na eh, hindi mo ako magugustuhan dahil pangit ako eh. Sino ang nagsabi sa'yo niyan? So, hindi ako pangit? Pangit ka, pero hindi ako ang unang nagsabi sa'yo niyan. Date, oh. ano kaya kung mag-call-up muna tayo? Anong pull up? Maghiwalay ba? Oh no! Tingin ko kasi parang napapagod ka na eh. Wala ka ng time lagi sa akin eh. Laki ng pinagbago mo. Ayaw ko na ng ganito. Napapagod na ako, intindihin ka. Maghiwalay na lang muna Saan mo ba tayo. gustong kumain mamaya? KFC, Jollibee o McDo? Sa McDo na lang.